Kasi nga, ayun. Kasi nga, makikiramay kami. Kay Uncle Ben. Wait lang. Naijim. Ang pangalan nyo Yara mga Heidi. Ang ingay nyo. Yung bangus. Ayan pa yung iba namin kasama. Oh. Ayan. Ay, madilim. Ivy. Yes. Ayan. So, wait lang. Ang aming baon na. Tubig. Lalaban ba tubigan? Yes. Ang tabaso. Dati baso. Ayan, si Auntie Edna. Uy, di ka pena. Uy, kapen. Uy, kapen. Uy na yun. Hindi ba daan? Si Auntie Edna yan, no? Si Auntie Edna, si Heidi, si Nanay, si RJ, tsaka si Hi, magmomotor sila. Isabela. Ilang hours kaya yun ang motor? Sigan to ng tiyatig batang. Ayun. So, madaling araw yan. 3:00. Para maaga kami makarating sa Isabela. Nagilian Isabela. So, part siya ng Cagayan Valley yun. Kaya malayo. Dati pag bus, 9 hours. So, ngayon, i-signal natin kung ilang hours. Si Nico ay maiiwan si Nico. Kaya hindi ako maingay. Baka magising sila. Alin na? Pag-ingi ka. Oo. Ako bang sa bali adi tab mga mga adi. Hi. Sunny Dumbay. Ilan pa yung kapek? Ang ingay ng mga aso. Ay, tape man. Scotch tape. Scotch tape. Tape na. Tape mo. Nag-vlog ako eh. Storbo ka. Mga dala namin parang dito. Ang dami. Ayan o. Sila magmumotor sila. Ilang hours kaya yan ay 7 ang nakalagay pag traffic. 7 hours? 7 hours? Hmm. Mauna pa kayo sa amin? Baka kukunin lang namin ng 5. Ayan si RJ. Uy, vaccination nandito na ako sa akin. Cellphone lang kanya. Babalin na niya. Oo, ay, hindi ko alam. Oh, Hindi ko naman. sikan na. Kasi kati. Bangus yan, bangus. Kain na, bangus. Heidi. Ano ka na? Naka-live ka? Hindi, nagre-record ako. Ano masasabi mo, Auntie? Makakarating ka. Ha? Anong masasabi ko? Nag-pray ka na? Excited na Tayo umuwi. na Excited ka umuwi? Oo, hindi ako nakatulog. Pares kayo ni nanay. Saan? Basta dapat pa na makatulog. Excited. Ako din hindi natulog kasi may ginawa ako. Pero sila, mga thunders, but hindi sila natulog. Mga high blood pa yan. Ano ito? Kaya nga. Yan. Anong oras kaya kami? Anong oras kami makakarating? It's already... Anong oras na to? 3:30. Ay! 3 o'clock. In the morning. Pwede ka pa.
Hi, hi, Sally Dumbay, Sally Dimbay, diway. Ang aming driver nagkakape. Ha? Hindi pang spaghetti. Ano? Nalipatan? Ito yung mga dapat gawin ni Nico. So, dapat may ganyan. Ayan, yan. Mga dapat niyang gawin. Tapos, ito din. Dahil maraming mga orders. Ayan, oh. Oh, na isa-isa na yan. Oh. Pambayad. Lazada, Shopee. Ayan. Muna vaccination card. Oy, agwalo tayo po. Vaccination card. Da. Sure kayo ah. Ay, baby. Okay, sige nanay. Shakti pa po. Huwag ko na damo di ko haraw. Ayan. So, alis na kami. Alas 3 o'clock. 3 o'clock. 3:05. Madilim. Madilim. Ilit mo. Ayan, orasan natin kung anong oras tayo makakarating ng Isabela. Kasama yan. Dito sa sasakyan kasama ko si nanay, si auntie, si Heidi, at yung driver. Wala siya. Wala. Ayan yung aming poging driver. Oy, Kuya Glenn, mag-ingat ka. Oh, bago mag-speech ka pa ba? Okay na? Okay. Hanggang sa muli mamaya. I-vlog namin yung kung saan ng katangan tayo. saan May na patis ng katangan tayo. Saan? Okay na? Pagturungan ni Glenn ah. Para alam niya, Ayan, ng so Quezon. malis na kami Ng dito, Quezon? 3:15. I win on kalsada. 3:15. Baka nakakuha na pa yan yung kuha ng tea. So palabas na kami Nakarakap pa. ng subdivision. Muray siya, di ko. Sabi ko mga nakakuha. Turot tayo di ka ang aso. Kaliring da ay katurturog da pala tatan karing damanan. Agur ureda. Unat, huwag kayong magulo pag wala akong hanapin tababalik din kami. So eto na, palabas na kami. Ayan. Oh! Pantay, nakariing ah. Imunadan? Yes. Hmm? Sumabit lat. Sumayad at. May karga likod eh. Awan. Imutot, di mo. So, di lang ulit. Tot, kala. Pabasula yung ayan. So, mamaya ulit guys. At dito lang kami sa papunta lang kami ng bayan. Bye. Karanglan. Karang lang. Apa nagbayag di karanglanan na. So, dito na kami sa Karanglan. Karanglan, San Jose. Ah, Kuya Glenn. Karang lang, Nueva Ecija. Busy. Wait, karang lang. Wala na tayo sa San Jose. San Jose ka Paakyat na busy to. ha din. Pakyat na to man ang Ives ng Dalton. Oh, paakyat na ng Dalton. Ayan, pasigsa-sigsag na. Eto na. Dinasapnat to pa. Eto na. Bakit na tayo ng Dalton? Paakyat na ng Dalton Pass. Ganda daw dyan. Kung matawagan na siya pag-drive to. Sino? Dahil, Ha? ay, Ano? dapat isulat tumawag kanya kaysa siya dito mong tawag kanya dapat nakamotor na. Naka-headset siya. Hindi ko alam. Kung naka-bluetooth headset siya. So, Padalton na to. Ay, nako. Patay, Pagdating mulan. natin sa taas, kuwan na. Hindi ano lang to, ari mo kahamok ng ulap. Ay, Win, buwita, di ang ko nakon awin niya. naman. Aji ari no, aji ko ha, napuskul nga. Aja ngino ka di gas la. Hamog. Arbis, oy, hamog mo kuwan. Hamog. Anong oras na ba? Alas 4 30 na siguro. yata. Ha? 5. Asan na? Asan na orasan mo? 5 o'clock. 5 o'clock. Nakaslawan. So, 3, 4, 5. 2 hours na tayong bumabiyahe.
2 hours na. So, meron pa kaming 2 hours. 6 hours. 6 hours pa ah. Wala pa. Wala na. Wala na, hindi naabot ng 8 hours na lang. Last na dito, last. So, mamaya ulit, update. Pero pag ganito pa yung paakyat na Aji umakakya apay hanyo awiti kapote. Biar arbis dito nababasa ti dalan agli nung kaypay. Sa mismong paakyat na mag-uumpisa na doon basa-basa ang daan wala sa Karanglan. Ata, paakyat, paumpisa na dyan, mamaya basa-basa na tapos kanina, ano lang, tapos dito sa may malalampasan. Pero wala na ulit dito. Paakyat na talaga. Dalton na kami, pero hindi kami pwedeng bumaba kasi umuulan. Umuulan, hindi ampon. Tapos madilim ang pa. ulap, uy, mafag. So dapat dito. Oo Ayan, nga, bababa mafag tayo. oh. Fag oh. Ayan, fag, hanga malasin natakpan niya. Mafag. Fag. Kalidum. Dito naman, pagkakakuan, Pababa. pababa, nakaano ka na, Delikado din. nakaalalay ka na sa ano, sa preno. Hindi ka na nakaapak sa kwan, Ayan, fag. sa gas. First stopover. Nueva Vizcaya. Asan ang barya? Payment. Oh, maganda ang CR. Malinis. Dito po yan sa Nueva Vizcaya. Wiwi muna ako guys. Saan ako wiwi? Linis ang kanilang CR. Bigyan natin ng 5 stars. At magbayad para ma-maintain ang kalinis. Pinagunin na. Ang lamig! So, Nueva Vizcaya to. Nueva Vizcaya, first stop over. Oh, lamig na hangin. Gasoline station pala. Agsumba tayo pa isa. Exercise. Nyorasan! Agalas sa isi. Alas 6? Bakit ang dilim? Alas 6? Bagti mo dato niya. Hindi, magsi-6 na. Magsi-6 o'clock na pero bakit madilim pa rin? May oras ka ron, 6 o'clock. Ano? 5:55. Very good ang kanilang CR. Malinis. Oo. 5 stars. Oh, yan lamig na simoy ng hangin. Agi ang lamig. Uy, tara na. Malamig. Oh, may tublak ka na niya. Ako muna. Grabe ang lamig ng ng hangin. Madi. So tuloy ang arangkada. Grabe din eh, 65. 65. Ang ano? Ayun, no? Ang mahal? Magkano sa ordereta? 55. 50? 54 55. dun sa ano. Something. So maliwanag na. Nandito na kami sa Bambang, Nueva Vizcaya. Ayan o, tignan nyo guys yung ano. Asan na yung fog? Ayun o, yung fog o. Wala naman. Oh, ayun o. Ayan, no? Ano ka? Asan na ba?
Bulak yun eh. Building mo. Oo, makita. Kaya ba naparayag ka wala? Ayun o. Ayun o, doon o. Dali lang. Atas niya eh. Dapat kanina doon sa pinag-ihian natin makag yun kasi malamig. Eh, madilim pa doon. Nabawasan talaga ang bantay. Bong, yabang naman ito. Hindi napakita yung mga bundok kanina kasi madilim pa. may pag doon na. Madilim. May mga building na kasi. Hindi naman dito. Yeah, look. No, Glenn is still driving. Still alive. He said he's still alive. I'm next. Ivy will be the next. Ag-live ka? Ivy will be the next driver, she said. I am already... Ayun, taga-tali niya. Ako na ang susunod dyan, Heights. Agsursuro ka gamin nung kanta. Si Kuya Glenn, hindi naman niya ako tinuturuan. Busy ka na. Nakasigod ka ba? Wala, hindi ko. Ngayon na pinagasunod ka sa mula una yung mga. May talagang sa bagay takin niya mata si kamot ti driver karon. Siyempre walang biyahero. Oo. Kanya nga rin di ko iso nga ang tinapektaran mo talaga dinahil lang yan. Ganabon daw ito sa bramat. Tiharang da. Kasi harang din. Harang din. Presyo dito ha. Kulang da. Anyang pirmi. Welcome to Isabela! Oh, ayun no. Welcome. Indang ka. Isa mo na may awanon. Nagbiit. Magbiit, awan. Asa yung they will be done? Oo, nakikita. Asa yung they will be done? Ayun! Yun na siya! Ay, yung pala, welcome Isabela, they will be done. Di misis akan di. I will be damn. So kaya, Tapos nitalan yung pasubit na eh. another po, ano po ngayon, achievement. Dito na tayo sa Santiago.
Santiago do Kawayan eh ano na lang, diba? Jagi. Awan isang oras, awan may sa oras. Andito na tayo sa Santiago. After ng Santiago, Jagi pa nga eh. Alicia. Tsage. Ay, Tiague. Tapos, Alicia. Tapos, Kawayan. Ito na ang bayan ng Tawagan nga ni Santiago. Soda, ate ay. Santiago. Kailangan ako kasama nila alas 8 hanggang alas 11 ng umaga. Mamahinga muna. Oo, ngayon 40 pesos na lang, di ba? Kaya sabi ko nga, 40 pesos, 1/4 na yun. Di ba? So, maggulay tayo ngayon, sulitin natin dahil mura ang gulay. Kung bakit nga ba naman kasi, gustong-gusto natin maggulam ng gulay kung kailan naman mahal, di ba? Uray din nagilian kasta? Tapos ganyan na rin. Wala nang ganyan yung sa naging Tigas na likat na natin. Ay, ano na lang. Oo. Ano to, bus? Santiago. Santiago. Ano lang, yung parang Oo. Minibus. short distance. Galing lang ng Ilagan siguro. Next, Alicia. Alicia na to, no? Alicia. Welcome to Alicia. San Mateo San Road. Mateo. Alicia. Alin? Dato mo San Mateo. Ah, jingi papananti ko nga, jingi kada joy nga eh. Jay, Kawayan. Hindi, di ba nasa ano siya ngayon? So, ang next ay Sa after Alicia, Kawayan. So, andito na kami sa Kawayan. Kawayan, Isabela. Pinagungtan na si Mabra dyan. Yan, nandito na kami sa Kawayan, pero ang destination namin sa Nagilian. Pero dadaan muna kami kay First, Sanet. Mayora Netsa kasi nag-prepare daw siya ng lechon para sa amin. Kaya dadaan muna kami sa kanilang bahay. Si Sanet ay nakatira sa Kawayan. Kawayan Isabela. Samahan nyo kami. Kawayan. naggalas mo. Asan? Ato na. Ay, atid dugan na. Ay, Ito sa ata. Dalawa. Naggalas bungad na yan. SM Kawayan. SM Kawayan. Rafi Tulfo. Idol. Di ba taga-Kawayan? Tagawayan ni Josie. Taga dito yung asawa niya. Tagawayan ni Josie. Oo. Yan, ganyan. Tapos tagahimitan eh. Ato? Ayun. Yan nga, wala kang tiwala. Ito na. Talaga. So, ito na yung papunta kila Mayora, Netsa. Adayupay? Ito'y, Pakas diya tayo pa eh. ayan na dagi nililinisan da. Sa Balipay. Sa Netsan, dito na kami. Yung iyong lechon, ihatag na. Ano man? Mali, dun. Ha? Hindi, ito, Kabaruan. Hindi, mali nga. Yun, yung ano. Ano? Mali. Yung, balik ka, balik. Mali nga. Oo. Ang paglikawan dito eh. Hindi, magkano ka na dun. Atay? Wait. Wait. Yan na, sure na. Balik. Data niya dati. Nawala. Data ni ko data ti na ramid dai di nga nakita ka dati dalig na TV. Data guma. Picture. Ato'y kumati project ni Mayora, ay Wing, pasimento semento na. daw Semento. kumain. Mayora! Ano yung ginagawa mo, Mayora? Data Ang daan nyo, Ang pangit. daan nyo. Oo, dyan ka mag- Pangit ang inyong Yung daan. nilabasan? Dapat itong iyong Oh, dyan, project. magra-ride ka dun sa kanto. Mayora. Tigal sa ato na.
Left. Maglilip. Apa mo among dito eh. Kami tanong na pa na. Lilip ka na. So, andito na kami. Sa bahay ni Mayora. Sa bahay ni Mayora Netsa. Eto na. Dalugan ate. Ay, hindi ba yan? Diyan eh. Hindi ba yan? Yun. Yung may rehas nila. Ayan, Nakikita ko yan. yan. Ayan, oh. Yan na. Yung bahay nila. Yan yata yung ba... ano. Itapat mo na yan sa labas. Datan kay aso. Ayun yung sasakyan nila, oh. Mm, So, andito na kami sa bahay ni Mayora. Mayora Netsa. Baka umbre ni Sanetsa. Asan yung store nila? Ano muna siya? So, yan po ang bahay nila Mayora Netsa. Ay, Mayora! Aso ti usa, aso. Agdra-drive. Ito po ang bahay ni Mayora. Mayora, awan aso dita? Awan aso? Ayan na, di pagtaktak yan. Ito po si Mayora. Yan po si Detsa. Yan, Mayora. Kuwada dyan, dorma niya, florma. Kwan na nga, agikaten. Anya, luto Mayora? Kuna maglechon ka. Apa din bagbagak? Ha? Boy, dito. Ay, ito yung mga nay. Boy, mangan apo. Ada benek, ada te dinengdeng. Dataman, net. Naraksakan sa hindi puto man ang hands. Net? Hindi man net. Agpusa mo. Dito yan. Agpusa pala ng soft drinks. Ada te busalo. Hanag singer. Atak. Hindi ko nga, medyo may sanga ka mo. Bagol. Ziyan naman, Ziyan. Ano yan? Alamang chili oil lang. Chili paste. Ay, umay. Anong oras? Anong oras mo pa? Malab. Oras ay de? Malab. Ni Kuya Glenn. Pagkatapos daw ng klase ng mga anak. Ay, Liliana. Ay, umayak mo, tapno kwa, sa pa ito umayak. Ah, Oh, bakit? Ang saya-saya. O sige ka di. May ganyan ba? May ano? handa kaya kini pag-drive na. Apay si ka net ang momon net? Net ang momon? Ag-drive? Paginggan ako. Ah? Ning, maliman na yung puto. Nakakila ako ni sa netakausip. Hoy, Aide, manungar. Bye-bye, Mayora. Bye. Bye. Salamat sa pagkain. Salamat sa pag-lunch, pa-breakfast. Alis na kami, papunta na kami ng Nagilian. Bye-bye, Breakfast mo Gito. pa ilang agay? Breakfast mo pa ilang agay? Ma'am Fred, thank you. Bye-bye, ay Gito. Ay, dito nga aning kami. Ano, maamo ba mga
Awanin, awang pa'y 30 minutes yun. Uy, nawan patis. Ayan yung mga rider, oh. Drive nila mula Urdaneta hanggang Isabela. Oh, ilang hours? Ilang hours? 7 hours? Ba't kami 5? Ano ba tayo umalis? Free tayo umalis doon, di ba? Oo. O ngayon, pupunta kami ng Nagilian. Bye-bye. Bye. Ingat kayo. May Nagilian pa ba doon? Oh, arko nga kasta. Lagarutan tayo nga, welcome to Nagilian. Aba, di ka karoon na sikim mo. Nag-minor pa Ang kayo. Palataw ba ang unang bayan? Ay, ang bayan. Asan yung Mansibang? Jay. Tapos na? So, papasok na kami ng Nagilian. Ano? Palataw. Ay, Palataw. Barangay ng Barangay ng Nagilian ng Barangay ng Palataw. Nagilian. Barangay ng Nagilian ng Palataw. Di Bridge, di Nagilian Bridge ko na. So, Palataw na to. Malapit na kami sa bayan ng Nagilian. Lumang noon. Palitin na talaga. Local. Ikaw pala ko, laklaka. Umaambon na naman. Oh, ito ay yung... Ayan, so eto na yung bridge ng Nagilian. So malapit na kami. Ito ang mahabang bridge, no? Sa... Ay, anong pangalan ng river na yan? Cagayan ba? Cagayan River. Ayan, ito yung lagi yung nababalitaan. Cagayan Sa binabalita yung Cagayan River. Ito yung pinakamahabang bridge sa Isabela? Isabela yata. Isabela ba? Hindi. Ito, pinakama... Uy, parang ginagawa. Anong ginagawa? May mas mahaba pa na ano na. Bakit may crane? Anong ginagawa dyan? Baka tulay. Ay. Yan, so ito yung tulay ng Ang ganda ng Nagilian. Sa Balyan na ba na yun? Pinakamahaba Oo, ayun no, tignan mo. tulay. Ay, oh, meron silang ano Sa Balyan gagawin. naman na eh. Kamano lang ang tawin nato. Ay, pagkortan na. Si kayo kidin. Ni, sa Balyan naman na. Ano, baka mapanjamin ang lokatan Ay, tayo. nagure ka. Tignan mo ba? Ano Palawaan yan? dan sa kisla na damat Iba? ko palawaan da. Ayun, mga Glenn, palawain. palawaan dan sa. Natumba siguro. Jay, Yung makamotor. Palawaan dan sa. Wow, no, Haba, no? Ang Pinaglawan na haba lang. ng tulay. Palawaan da. Eh, Yan na kayo. maging Yan. banat tagarudan man eh. Iso nga rin nga mabayad ka. So, malapit na kami. Ako do'y manon ko na lang ti Diyos. Iso nga nagpadat na ti ni Sarah. Lakwan naman na. Diyan kami nakatira dati. Saan yan? Yan, Sumitomo. Somitomis. Sumitomi. Ayan, dahil silang ano. Oh, dyan. Andiyan ba sila, Auntie Josie? Oo, tani po. Nato ti pestoda. Diyan ka sa ano diyan ka sa kung Dapat pestoda. Saan? magle-left sa hilltop. Magli-left ka sa hilltop, oh. Kasi meron Ayan, so eto na, no? Hilltop. Ito na ang Nagilian. Ito na yung tinatawag naming hilltop. O, yan. Ang bayan ng Nagilian ay papasok. Na No? ano sa may kwan. Yan. So, eto yun. Ayan. No? Welcome, Nagilian, our home. Hindi na ako papapa. Ito na. Kuha naman eh. si Kuya Glenn. Oh. Magpa-picture ka ba, Kuya? Huwag na i-picturean ko na lang yun. Ayan, ganyan. Medyo ibang Oh. Ayan. Welcome, Nagilian, our home. Nagilian, Isabela. Oh, nagadayo. Uy, ang dami na ng ano. Dati wala pa to, nung last na uwi natin, no? Heights. Kapusok sa bayan. Yan. Okay na. Okay na? Lagi ka. Ay, hindi ko na-picturean. Mayatan ni. Mayatan. Akong natisila ako. Wait. Ah, Pero apay di da nga gumanda na siya, gumanda. Apay di da nga pinalawat ti Dalan. Oo nga. Dapat na pinalawat. Yung last na punta namin dito, anong year yon? Wala pang maganito, ano? Wala pa yung mga mga ilaw-ilaw na yan na color. 19. 19 ba yun? 2018 yata. 18 yan? Yung pumunta tayo ng ano? 2018. Oo, Yung pumunta tayo ng 2018. Ilocos? Induman Oo. tayo. 2018 yun. Ayan. Doon pa. Ayan, so eto na yung Barangay Magsaysay. Purok Namnama. Purok Namnama. Ayan, so dito kami dati nakatira.
Ayan, so malapit na. Oh, ba't may bahay na dyan? Hindi, Anong bahay yung yan? ano na yan. Center. Atay pagkukandang. Ah, health center? Kadaloy. Ano daloy ba Bakit yun? magtan? Apay ko na tayo. Paggarahyan. Nagigiyagi ng Diretso tan. ipakilomito yun. So, andito na kami, guys. Ah, hindi kasi ito. Ayan. Diretso mo tan na ita ka ko. Nandito na kami. Lilikod tayo kaya. Dito na sa delikado dyan sa likod. Ay, makikita. So, hindi ko na... Close ko na tong vlog na to dahil nandito na kami. Itutuloy ko na. Tutuloy ko na lang yung mga mangyayari pa sa mga darating na mga araw. Hanggang sa muli, eto si Manang Maria at nagsasabi sa inyo ako man na atarwangan nga mapantaon nila. bye-bye! O,